Sa gitna ng isang napakalawak at luntiang kagubatan ay may nakatirang isang makapangyarihang leon. Siya ang kinatatakutan ng lahat ng hayop. Kapag umuungol siya, halos manginig ang buong kagubatan sa takot dahil sa kanyang lakas at kapangyarihan bilang hari. Ngunit kahit malakas ang leon ay madalas na nag-iisa. Wala siyang kaibigan. Lahat ng ibang hayop ay lumalayo sa kanya. Sa kanyang alaala, tila may ibang mundo siyang pinagmulan. Ngunit sa mahabang panahon, tanging sariling lakas lamang ang kanyang inaasahan. Isang mainit na hapon, matapos kumain, nakaramdam siya ng pagod. Dahan-dahan siyang humiga sa ilalim ng isang napakalaking puno habang umiihip ang hangin. Maya-maya ay nakatulog siya ng mahimbing. Hindi nagtagal, isang maliit at masayahing daga ang lumabas mula sa matataas na damo. Dahil sa kuryosidad, umakyat ang daga sa katawan ng leon. Biglang nagising ang leon at dinagana ng maliit na daga ng kanyang paa. Nanginig sa takot ang daga. "Paano mo ako nagawang gisingin?" sigaw ng leon. "Napakaliit mong nilalang, kaya kitang durugin ngayon din." "Pipatawad po," nanginginig na sabi ng daga. "Hayaan niyo po akong mabuhay, baka balang araw ay matulungan ko rin kayo." Tumawa ang leon. "Ikaw, tutulong sa akin? Wala kang kayang gawin para sa akin." Ngunit dahil sa awa, dahan-dahang inalis ng leon ang kanyang paa. "Sige, umalis ka na." Masayang tumakbo palayo ang masayahing daga habang nakatingin ang leon ng may bahagyang ngiti. Lumipas ang ilang araw, habang naglalakad ang leon sa isang madilim na bahagi ng kagubatan, bigla siyang nakaapak ng bitag. Isang malaking lambat ang mabilis na bumalot sa kanya. Bitag yon ng mga mangangaso. Nagpupumiglas siya pero lalong humihigpit ang tali. Pagod at sugatan, mahina siyang umuungol sa kawalan ng pag-asa. "May makakatulong pa kaya sa akin?" Mahina niyang bulong habang nag-iisa. Sa di kalayuan, narinig yon ng maliit na daga. "Ang leon!" sigaw niya. Mabilis siyang tumakbo patungo sa kinaroroonan ng leon. "Huwag kang mag-alala, tutulungan kita." Lumapit agad ang daga at sinimulang kagat-kagatin ang makakapal na lubid ng lambat. Isa-isa niya itong pinutol. Napagod siya at nasugatan ang kanyang bibig, ngunit hindi siya sumuko hanggang sa huli. Naputol ang huling lubid at bumagsak ang lambat. Malaya na ang leon, salamat sa maliit na kaibigan. Tumingin ang leon sa daga ng may luha sa kanyang mga mata. "Patawad, mali ako. Akala ko noon ay wala kang halaga dahil maliit ka." Ngumiti ang daga. Hindi nasusukat sa laki ang tunay na halaga ng isang kaibigan. Mula noon, naging matalik silang magkaibigan. Aral: huwag maliitin ang iba dahil sa kanilang laki. Ang kabaitan ay laging bumabalik at ang tunay na kaibigan ay hindi nang iiwan.